bagong kamera sa ano, Si, Tagumpay. si Team Katagumpay. Oo. 360. Kamera. Pang-vlog. Instant ba yun? Pang-vlog yun. Gwapo kayo. Usa ka, anaan dyan nga kalsada makuha. Malawak yun niya. Bawag ng ano sa... Kuha. Kaya nga siguro 360. Kuha yung isa kadapli na eh. Tahan naman sila. Padara ko na to. Kaya, Sponsor. sponsor. Yan ibang bansa. Hindi ba ito? Bansa ah? Makikita ang dalang kutsi dito. Oo. Ano naman ko? Basketball. Yan, basketball. Palit ako kamera. Canon. Canon na ano? May 1,000 naman ata. Kano sa kataan ni maka-vlog? May kamera na kitang paan. Mga biyahe-biyahe ito ba? Vlog na road trip ba? Yung ano po nga, 2,000 na yung kasama trabaho, driver. 2.5 na siya eh. Bios. Malapit na muna tayo sa ano. Upload na siya ng upload na mga biyahe-biyahe niya ba? Ano ito na iuban no? Ha? Iuban ka rin ko ba? Vlog siya. Oo. Kaya sige. Uban ta? Kaso hadlo ko basin. Ano ito? Bita kasi yung gulong no? Mabilihan. Ano na mga bago kagulong? Yung bagong gulong. Tama. Beriya. Ano yung baguhan na ako din sa mags? Oo. Palit ka na lang mags na may kasamang gulong. Ha? Palit ka na lang mags na dito gulong ba? Pila ka na? Ata, sa may ano? Pila ka na sa kuan? Ibinabi niyo. Kung ako, pag may kwarta ko. Restro ko lang yung motor ko. May pag-ingat ito ganin lagi. Tuntulan ka ka. Sa? Biyak na ba ito? Oo. Ay pa. Sa Domingo na lang. Saglit lang ba dyan? Sakit ko dyan. Kung gusto mo, kamahago, pagkuhan na ito das kong kuhan. Ang barok. Pila man ako yan. Bayad. Gusto mo, kuhaan mo daan ang kuhan. Insurance. Oo. Nagasto na akong lupong ko. 720 plus 550 ba to? 550 ang ano, smoke. Bilsing. Oo. Pila may Ito, gusto na ako, 720. pila may yung pangayo pagkuhan. Tagaan ako sa kuhan, 400.
Pero may himunan ako 500. Ano ko, ano? Pwede na, 400 na ako. Siya na maglakad. Oo, saan na mag-ano doon? May sticker na. Wa pa daw. Kung ano nga, hindi ang... Saan na? Di, padikit na lang. Wala nga. Yung ano ba? Para sa tollgate. RFID. Di, lahim tungan. Kaya nga, yung sa tollgate RFID kasi yun eh. Oo, RFID. Hmm. RFID naman daw yung sticker. Yun din. So wala ba? Wala pa daw. Wala pa yan. Kung uba na ano? Ano meron na? Ano ba? Bago nag-restro. Ano nga yung kay Tagumpay, yung vlog niya, yung MTT niya, ay kung nag isang plaka, baguhay rin kayo di pala. Bago na na. Oo. Itong si, ano nga, si Jow nga, iniregaluhan nila ng big Oo. Saan kayo din? bike. Julio? Oo, iniregaluhan nila eh. Hindi makatawas Jow eh. Hasta si Kuan. Ngayon na sila kinagan silang vlogger na kauban, no? Sa Kinabangay sila ba? Bunungan. Si Jow, si Bunungan na sila. General Kamote. Yung Motorunda. Si Motorunda, yung sama na sila. Oh, Di man na sila. Di ba, lima na sa Kuan. Lima na sila sa picture nila. Quadros na sila. terus sudah si Jow, si Tim Katagumpay, si General. General Kamote, o si Kuan. Public man. Pero hindi uban-uban na si Kuan. Motorunda. Yung vlogger nga pulis eh. Oh, si Kasaludo. Oo, Si Jong. yung kasaludo. Na, namigay nga. Mga motor si Kasaludo. Oo, mga click biya gipanghatag. Oo. Mga sikan na nga click. Sa repo siguro na, no? Oo, gipamalit niya. May panghatag niya. Katong yung giprag na ko ano, yung gidakop. Oo. May rehistro. Kuan daw Impound na. pound na niya. Yung tawag ng tindag ko ano. Wala ko nagagawa sir eh. Sir. Ang talaga, wala ka pera pang parehistro sir. Si sir, malahin mo na lang sir. Paano yun? Wala ka mag ano nahanap buhay. Ganyan na lang sir. Kailan na lang yung may markilahan. Kato kong kuan, nangalakal. Sus. Yung 100 sungguan. Basta kay ilaki-ilag ang katong babae eh. Yung asawa. Paano yun sir eh? Yun lang hanap buhay na sir eh. Wala na Pag kaming ano. wala na kaming hanap buhay sir eh. Paano nga yan eh? Wala nga papel. Ay, hulugan daw. Bawal eh. Diyan siya. Bawal yan. Diba? Iyak yung babae eh. Sa ganang Ko ilang beers anak kay hatag sila. to tabang man. Tagaan na kung daklik aso. Yahay. Ready ko kada Domingo eh. Vlog na ako ni bagi mo na pagmasa ba. 500 plus na yung views ko eh. Ano na rin? Tawa niya pagkita na ko ng YouTube channel. Kana yung nang i-edit mo. Upload na niya ito. Kaya may internet ito ah. Kaya makma. Di mo na internet kuan ikabit ang kata niya. Sige. Ay tama po na sunod Sabado. Wala kang pasok eh. Oh, di. Holiday yun eh. Oo. Di ba? Holiday yun. Araw ng kagitingan. 9. Ay, kuan na. 9. April. Yun ang pula.
Sudah na. Sudah na. Sunod Domingo. Tulo na bugadla mo sud. Ato din na ang rekas kuan. Pagkahapon business. Ano na yun? Ihawad pang usa. Tunggi baylo. Hmm. Di mo ko maka kuan. Subscribe. Oo, ang cellphone away. Kuan si YouTube. Pwede ka YouTube deh. Nawa, ang sa Kaiyat, kabuang. Palitin ko otro. May kauban man ng apps nga YouTube. Wa man. Di man mo tanggap. Una. Mababa yung RAM niyan. Na 64 na. Oo, ba't? Ano yan? Samantalang sa akin, 32 lang yan eh. Lain lang din Huawei dahil mapagkatong Vivo Eh, pag lang palit. nag-Oppo, Vivo ka, gano'n, Vivo mo. Oppo, Vivo. Vivo ang tatong tripungan. Yes, kuan router. Ano napunta mo sa Huawei? Tan anak ko sa Huawei eh. Taas pa tong kuan. RAM. Ram. Tapos ang kuan 32 lang eh. 64 yun na eh. Meron naman maghanap. Pwede ka naman mag... Ano na yung tag 64 yung ano eh. Ah, sus, kay barato ra po. 5 ka pinra. Nainggan nyo kasi barato. Di, nalang kay taas ang kuan. Eh, barato na. Barato ra po ng kuan. Well, palit. Ano lagi na. Mainggan nyo lagi sa barato lagi. Linaw ang puro kamera. Taas wag ma, kuan ba? Ito, may gigirahan ko na to, Oppo. Itong A12. Maganda yun. Tapos kay nakot mo dito sa kuan. Walter. 812. Walter, nag-stock. Yes, Walter. Ano yun? Diretso na kag trinoma. Na kay, nangatap ako. Na ako dito. Ha? Nangatap ko sa kuan, yung SM North. Doon na lang man. Turman ka. Di ka special mall. Kapili ka pa. Nakalimot ko special mall di ay. Kabuang ang Walter Mart mauna-unahan. Turman kay magidali kay dool ra. Naam rin special mall ta. Kabuang. Kay dool ra pud ta pag na special mall. Oo. Dito mo ko una-una. Turman lagi kay mo may permi kita ano ni gawas. Ito ka sa kuan. Naalala na ako pag uli na sus. Pag uli na lang ko. So, yan. Dali sa mura. Pinoy kay kita baratuhon at yun. Anyag maguba biday magreklamo. Kamatay kadali ra ba kaya ni naguba. Ay. Ay balik. Barato ra pud hinaw lagi amo di ay. Pinoy di kaya ay. Reklamo man ka nga. Di mo naman di kaya ang cellphone ho mangyod sa kasawa ni mo amping kay sipiat mo yun ho mangyod. Hindi na ka nang maghigda-higda ka mag-cellphone. Bigla na anto ka. Dire, hapit na na, dire. Ano, maglingkod ko rin na. Ako agad ka. Anasap. Oo, ako agad ka Hapit na. na makabuhi sa kong kamot. Gunita na ko na ko. Kamot eh. Antok ng bulihan eh. Ako agad kasi sa truck sige naghawag ay. Katawan ng driver ko sa lahat siya ka. Sabi, hindi ganyan yung pagtapon. Sabi, selpo-selpo ko, nakasandal. Hindi ko lang sa truck kung makasandal ka kayo. Katuog na. Damho dyan juga katugon. Kaya mo kalit naglaguto ka cellphone sa ubos ay. Tatawa na lang yung driver ko eh. Kailan mo ka pinantil, ha? Sara? Ikaw ra, isa? Sara? Tapusar ka eh. Driver pa hinanti man yan. Hmm. Driver siya tulong dito sa amin ng baba.
Kumana ka nang drive na? Oo. Nung nag-leave yung driver ko, na pina-extra yung pinsa niya, ako nagmaneho. Ha? Nagmaneho niya na yung pinsa niya, bait. Ako magdala niya. Ay, okay. Damot ba? Hindi.